Kahulugan ng panaginip at nunal. May nagtatanong at itago natin sa pangalang Juvie. Ang panaginip niya ay tungkol sa kanyang mister na may kasiping na ibang babae. Tapos nakita niyang binigyan ng gintong bracelet ang kanyang asawa. Ano raw ang kahulugan? Ma'am Juvie, ang may kahulugan sa inyong panaginip ay ang gintong bracelet lamang. Ang tungkol sa inyong asawa na nakita mo sa inyong panaginip ay walang kahulugan. Bakit? Dahil ito ay lagi mong kasama, lagi mong nakikita. Ang tawag doon ay mental telepathy. Ibig sabihin kung sino ang lagi mong nakikita or iniisip ay siya ring mangunguna na inyong mapapanaginipan. Dito tayo sa ginto na bracelet na inyong nakita. Ang ginto sa inyong panaginip ayon sa aklat ni Professor Swami, ito ay nangangahulugan ng pangmatagalan na pag-ibig at maligayang pagsasama kasama ang inyong mister.